Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tiro. Taong 1947, Baco, Oriental Mindoro. Dalawang taon matapos ang ikalawang pandaigdigang digmaan, bumuo ng pangkat si Tiro kasama ang kanyang mga pinagkakatiwalaang kaibigan. Ang misyon ng kanilang pangkat noon, hanapin ang mga gintong iniwan ng mga tumakas na Hapon noong mga panahong yon. Kaya siya nagkaroon doon ng kaalaman ay dahil sa isa siya sa mga pinuno ng gerilya na nakipaglaban sa mga ito. At ang pinakahuling ulat na kanyang natanggap, ang mga Hapong patagong pumasok sa bansa na may mga daladalang ginto, nagtago sa lugar ng Baco sa Oriental Mindoro. Nang mapag-alaman ni Tiro ang tungkol sa bagay na yon, agad silang lumuwas ng tatlo niyang kaibigan na itago na lang natin sa pangalang Manolo, Kibo at Igbaw. Ang tatlong ito ay pawang gerilya din katulad niya. Kabilang yon sa kanyang mga opisyales na halos pinagkatiwalaan na niya sa loob ng humigit 4 na taon. Alam niyang matapat yun sa kanya, kaya na may lahat ng kanyang nalalaman, ibinahagi niya sa mga ito. Bago sila lumuwas patungong Baco, nagkaroon sila ng argumento ukol sa lugar na kanilang pupuntahan. Itong si Manolo kasi, nagmula sa angka ng mga antingero, kaya na may marami yung alam ukol sa mga lugar na kalimitang ipinagbabawal sa mga ordinaryong tao. Ayon dito, hindi pangkaraniwang lugar ang Baco. Ang mga bulubunduking nakapaikot dito, tinitirahan ng iba't ibang uri ng mga nilalang na kumakain ng tao. Dagdag pa nito na, wala naman yung problema. Ang kaso lang sa lugar na yon, naninirahan ang kinakatakutan ng pamilya nito na lahi ng mga wakwak na tinatawag na Agboon. Kung hindi ninyo na itatanong, ang mga Agboon ay naninirahan malayo sa komunidad ng tao. Isang beses lang din yun sa isang buwan kung manginain, pero nag-iiwan yun ng matinding bakas sa lugar na sinalakay nito. Kakaiba ang mga uri ng mga Agboon dahil sa kakayahan nitong humigop ng laman loob at kalamnan ng tao. Paglalarawan niya sa nilalang na yan, malatao rin naman ang itsura nito na halos mapagkakamalan mo na nabibilang sa lahi ng mga katutubo. Wala ring matatabang mga Agboon, bawat isa sa kanila butot balat. May mapuputla silang mga kulay at yung mga pisngi nila humpak na humpak. Mapagkakamalan mo ring palaging puyat ang mga nilalang na yan dahil sa parang guhit na naroon sa pagitan ng kanilang mga mata at ilong. Hindi lang yon, di rin nagsasalita ang mga ito. Tapos kapag nagkataong nakakita sila ng hindi nila kauri, susundan at susundan nila ito hanggang sa mapadpad yon sa lugar na walang katao-tao. Pagtatapat pa ni Manolo na sa oras na mapansin ng mga nilalang na nag-iisa na ang kanilang mga biktima, mabilis siyang magpapalit anyo. Sa oras na lumabas ang galamay nito sa likod at buntot, parang latiguring lalaylay ang kanilang mga dila na may matulis na dulo. Yun ang nagsisilbi nilang armas, at sa oras na bumaon yun sa katawan ng tao, wala nang paraan para maalis pa ito. Hindi mahalaga kung maputol mo ang dilang yon. Gawa ng patuloy yung magkokonekta hanggang sa maubos na nito ang likido mo sa katawan. Bago ka lisanin ng mga nilalang, paniguradong tuyot na ang katawan mo. Tapos ang mas masaklap pa rito, wala na ring paraan para makilala ka ng mga taong makakakita sa'yo. Mabilis ding nawawala ang mga mata nito, kung saan napapalitan naman ito ng matalas na pakiramdam. Sinasabing ang mga Agboon na walang mata
ang itinuturing na pinakamalakas sa lahi nila. Kadalasan sa mga ito sobrang kukunat ng katawan, tapos ang lalakas. Di rin yun kayang tabla ng tigalpo o kahit na ano pa mang uri ng pamako. Dahil sa ganun itong abilidad, ang tanging magagawa na lamang ng antingero kapag kaharap ito ay tumakbo at magdasal na sana'y hindi sila nito matagpuan at maabutan. Kadalasan ding binibiktima ng mga agboon ay yung mga mamumundok. Karamihan din sa mga ito hindi na nakita pa. Naniniwala rin itong si Manolo na ang mga ganoong uri ng nilalang naninirahan lang sa lugar ng bako. Kaya niya ito nalaman ay dahil sa noong bata pa siya, usap-usapan na yon sa lugar nila. Maliban sa mga gabunan, kabilang ang mga nilalang na yon sa kinakatakutan ng mga katulad niyang antingero. Nang marinig naman ni Tiro ang salaysay nito, sa halip na makaramdam siya ng takot, pagkairita ang bumalot sa katawan niya. Sa isip-isip niya, hindi na mahalaga kung ano ang madadatnan nila sa lugar, basta ba'y makuha nila ang pakay nila. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, ipinagsapilitan pa rin niya ang mapa nilang dala. Hindi naglaon, nang wala nang magawa ang kasama niya, napilitan naman yung sumang-ayon habang nagwiwika sa kanya ng, "Basta, binalaan kita. Nasa iyo na kung di ka magpapasaway. Pero huwag kang mag-alala, sasama pa rin ako sa iyo. Anong malay natin? Baka nga tama yung pasya mo." Nang marinig naman ni Tiro ang sinabi ng kanyang kasama, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Hindi ko to gagawin para sa kapakanan ko. Tandaan ninyo, kapakanan din ng pamilya nyo ang nakasalalay dito. Isipin nyo na lang kung ano magiging hinaharap natin kapag nakuha natin ang mga gintong yon. Tama ng pag-uusap, maganda na tayo." 3 araw pa ang lumipas. Walang ibang ginawa ang grupo ni Tiro kundi ang kumalap ng mga gamit. Nandukot din sila noon sa mga tindahan para lamang matustusan ang perang kanilang kailangan. Di naman nakapalag ang mga ito, lalo pat sa taas ng kalibre ng kanilang armas, walang naglalakas ng loob na sumalungat sa mga nais nila. Dahil din sa ginawa nilang yon, naging matunog ang mga pangalan nila sa mga alagad ng batas. Mabuti na lang, bago sila masukol ng mga ito, nagawa na nilang makapaglakbay patungong bako. Ayon kay Tiro, hindi naging madali ang kanilang pagluwas dahil sa kupad ng kanilang mga sinasakyan. Bawat bayan humihinto sila para lumipat naman sa kabila. May mga pagkakataon ding nagpapahinga sila sa mga baryo-baryo para lamang makabawi ng lakas. Ganon at ganon ang kanilang ginawa hanggang sa matagumpay na silang nakatawid sa dagat. Sa pagdating ng kanilang pangkat sa Oriental Mindoro, nagpanggap sila doong mga manlalako. Upang maisakatuparan ito, ibinenta nila ang mga pagkaing dala nila. Nagnakaw din sila ng kalabaw at kangga nang sa gayoy may masasakyan sila patungo sa lugar na kanilang pupuntahan. Sa kanilang paglalakad, napansin naman nila na kakaiba ang klima sa lugar. May manipis doong hangin, tapos mabangong paligid. Malayong malayo sa bayang kanilang kinagisnan. Ilang araw pa ang lumipas, narating na nga nila ang baryong hinahanap nila. Pagpasok naman ng kanilang grupo sa sentro, agad naman silang humanap ng taong mapagtatanungan. Bagaman naninibago sa dialekto ng mga ito, di naman yun naging mahirap para sa kanila na unawain, lalo pat itong si Manolo, bistado ang salita sa lugar na yon.
Dahil sa kakayahan nitong umintindi ng dialekto, nakahanap sila ng taong mapagkakatiwalaan nila. Gayunpaman, kahit alam nilang mabait ito, pinili pa rin nilang itago ang kanilang totoong pakay. Upang walang maghinala sa kanila, nagdesisyon silang manatili sa bahay nito sa loob ng 1 linggo. Sa mga panahong yon, ang tanging ginawa nila, magmasid at maghanap ng senyales. Ayon kay Tiro na, sa unang gabi nila sa baryo, marami na silang napapansing kakaiba. Yung mga tao doon, kanya-kanyang pagpapausok ng balat ng nyog tuwing hapon. Makikita mo rin ang bakas ng mga sinunog na goma sa paligid, indikasyon na ginagamit din nila yung pampausok tuwing nagkakaubusan ng nyog. Dahil dito, hindi naman niya maiwasang mapatanong kay Manolo kung bakit ganon ang nakaugali ang gawin ng mga tao doon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napasilay lang naman yun sa kanya habang seryosong nagwiwika ng, "Marami kasi ditong aswang, Tiro. Nakikita mo yung mga kapitbahay natin? Tingnan mo, parang walang magandang tulog. Gabi-gabi napapansin ko silang nagbabantay at nagtataboy ng mga aswang sa kanilang mga bahay. Natutuwa lang ako sa inyo. Napaka-inosente nyo sa mga nangyayari." Nang marinig naman ni Tiro ang sinabi nito, di naman niya maiwasang manahimik, gawa ng aminado siyang wala siyang kaide-ideya sa mga nangyayari. Dahil sa kanyang mga nalaman, nagdesisyon silang magbantay sa pagsapit ng gabi. Kinahapunan noong araw na yan, matapos naman ang kanilang trabaho, agad naman silang nag-usap ukol sa kanilang gagawin. Bale, napagkasunduan nila noong maglibot sa baryo ng 10 oras upang mapatunayan ang mga haka-hakang inilahad sa kanila ng kasama nilang si Manolo. Akala nga niya noon makakaramdam yon ng kaba, pero bakas sa pagmumukha nito na nagsasabi yon ng totoo. Makalipas pa ang ilang oras, matapos ang kanilang hapunan, agad naman silang nagpaalam sa may-ari ng bahay na kanilang tinuluyan. Upang hindi yon mag-alala, nagpalusot sila doon na may pupuntahan silang kakilala. Siyempre, wala namang karapatan ng may-ari ng bahay na pumigil, lalo pat matatanda na sila. Pagsang-ayon naman ito sa nais nilang mangyari, dali-dali naman silang lumabas ng bahay. Sa bungad pa lamang ng bakuran, napansin na nila ang pagbalot ng makapal na usok sa paligid. Pinaghalong goma at balat ng nyog ang kanilang naamoy noon, na siya namang labis nilang ipinagtaka kung bakit hindi nila yon naaamoy noong mga nagdaang araw. Isipin ninyo 3 araw na sila doong namamalagi, pero yon ang unang beses na malanghap nila ito. Nang marinig naman yon ni Manolo, agad naman yung nagsalita sa kanila ukol dito. "Pasensya ka na, Tiro. May nilagay ako medalyon sa ilalim ng mga higaan natin. Alam kong hindi kayo makakatulog kapag nakalanghap kayo ng ganito. Kaya para maging matiwasay ang pananatili natin dito, naglagay ako ng pampalis ng sulasok ng usok." Pagtatapat ni Manolo sa kanila. Matapos naman itong makapagwika, dinukot nito ang isang medalyon na gawa sa garapong may lamang mga ugat at dahon. Bagaman wala silang kaide-ideya sa kung ano ang nilalaman nito, hindi naman nila maiwasang maniwala doon, gawa ng paghawak nila rito, naalis nga ang nakakasulasok na amoy ng goma. Hindi rin gaanong sumasakit ang kanilang mga mata sa kabila ng kapal ng usok na pilit nilang nilalagpasan sa mga bahay-bahay na kanilang nadaraanan. Nang mapatunayan na yon nila Tiro, tahimik naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad. Aminado kasi silang lahat na ni minsan hindi pa sila nawala ng bilib sa kakayahan itong ipinapamalas.
Makalipas pa ang ilang minuto, nang marating na nila ang sentro, doon na mas lalong nag-iba ang pangyayari sa buong lugar. Sa bahaging yon ng baryo, may mga napansin silang mga taong nakaluhod, animoy taimtim na nagdarasal sa kung sinong Diyos na kanilang kinikilala. Pagsilay naman dito nila Tiro, hindi naman nila maiwasang makaramdam ng kaba, gawa ng sa kauna-unahang pagkakataon, yon ang unang beses na makasilay sila ng ganon. Maya-maya pa, pagbaling naman nila sa gitna ng daan, may nasipat silang grupo ng mga taong naglalakad na may mga daladalang sulo. May hawak ding krus ang nasa unahang bahagi nito, indikasyon na nagsasagawa yun ng prosesyon. Nang masipat naman yun ni Manolo, agad naman sila nitong hinawi patungo sa gilid upang magbigay daan sa mga taong yun. Maya-maya pa, paglayo naman ito sa kanila, bigla silang napahinto nang may masipat silang dambuhalang aso na naglalakad ng paatras. Matapos naman nila yung masilayan, doon na dahan-dahang nagbago ang mga nararamdaman nila. Hindi nila mawari pero nasisiguro nila na sa mga oras na yon, may mangyayaring hindi kaaya-aya. Segundo pa ang dumaan, kagaya ng inaasahan nila Tiro, may nasipat silang bahay na bigla na lamang nilapagan ng malalaking paniki. Mabilis yung nag-aanyong tao at sa tulong ng liwanag ng buwan, nasipat nila ang wangis nito. Paglalarawan nila sa mga ito, may mahaba yung mga dila na halos lumaylay na sa lupa. Wala rin yung mga mata, maging buhok sa mga ulo nila. Pagapang din ng paglakad ng mga ito, dahilan kung bakit kayang-kaya nitong dumaan kahit sa mga dingding ng bahay. Pagsilay naman doon ng kanilang grupo, agad naman silang hinawi ni Manolo patungo sa gilid ng isang bahay habang nagwiwika sa kanila ng, "Huwag kayong maingay. Mga agboon yan." Nang marinig naman nila ang sinabi nito, hindi naman nila maiwasang makaramdam ng takot. Ayon kay Tiro, na kahit matatapang sila pagdating sa digmaan, sa harapan ng mga nilalang na yon, para silang mga batang walang magawa. Yung tipong sa kahit na anong aspeto wala silang maisip na paraan kung papaano yun matatalo. Sa abot na rin ng kanyang pagkakatanda, sadyang nakakapangilabot talaga ang wangis ng mga ito. Isipin ninyo malalaki ang bunganga ng nilalang na yon. Tapos may mga nagsiuslian yun doong mga itim na pangil. Parang naglalakad din yung mga kalansay na siya namang nagbibigay sa kanila ng hindi maipagkakailang takot sa tuwing nasisipat nila yung gumagalaw. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, maya't maya naman ang pagkausap sa kanya ni Gibo at Igbaw na kung maaari wag na sana silang tumuloy. Medyo nababahala kasi ang mga ito ukol sa kung ano ang kanilang madadatnan sa lugar na tinuro sa kanila nung matandang Hapon na kakilala ni Tiro. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, hindi naman niya yon pinigilan na umatras. Basta ang nais niya na sa oras na magtagumpay sila, wag yung hihingi ng kahit isang pisong duling. Dagdag pa niya na, likas lamang na magsakripisyo sa mga bagay na may halaga. Nang marinig naman yon ng dalawa, imbis na makipagtalo pa ito, pinili na lamang nitong manahimik habang pinagmamasdan ang mga nilalang na nakita nila. Hindi naglaon, pagsilay naman nila sa isang lalaking lumabas sa bahay na yan, bigla naman itong tinusok ng mahabang dila ng agboon. Nang maramdaman naman yon ng lalaki, hindi naman ito maiwasang mapasigaw, subalit sa kabila ng mga pinsala niya, sinubukan niya pa rin kumawala. Sa kasamaang palad, dahil sa 3 dila ang tumarak sa kanyang katawan,
Bago niya pa man yun maalis na kaya na nitong patuyuin ang kanyang mga braso at binti. Matapos naman yung gawin ng mga nilalang, dali-dali naman yung lumundag patungo sa bakuran habang sinisip-sip ang kalamnan at laman loob ng nilalang. Halos 2 minuto lang ang lumipas, patay na ito. Parang kalansay na rin ng taong yon, buhat sa pagkaubos ng kanyang laman loob. Pagkasipsip naman ng mga agboon sa lalaki, paisa-isa naman yung pumasok sa loob ng bahay na naiwan itong nakabukas. Maya-maya pa, tanging sigaw na lamang ang narinig nila at sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, muli nilang nasilayan ang mga nilalang na pagapang na naglalakad papalabas ng bahay. Hindi na rin yung nagtagal sa lugar dahil sa nakuha na ng mga ito ang kanilang pakay. Paglipad naman ng mga ito papalayo, nagmamadali naman silang bumalik sa bahay ng lalaking tinuluyan nila. Habang binabagtas naman nila ang daan, pansin naman nilang wala ng taga-baryo ang nasa labas ng mga tahanan nito. Yung mga sinunog na goma at balat ng nyog, medyo papaubos na rin dahilan ng paghina ng usok sa buong paligid. Sa pagdating naman nila sa tahanan ng tinuluyan nila, agad naman nilang kinandado ang lahat ng pwedeng madaanan papasok. Matapos nun, tahimik silang pumasok sa kanilang silid habang pabulong na pinag-uusapan ang mga bagay na kanilang nasilayan. Ayon kay Manolo, nakapagtataka ang ganoong pangyayari gawa ng hindi gaanong dumadayo ang mga nilalang na yon sa baryo. Bukod kasi sa kumakain din yun ng karne ng hayop, madali yung naitataboy ng amoy ng goma. Subalit sa puntong yon, lubos talagang nagtataka si Manolo. Pakiramdam niya, may nangyayaring hindi pangkaraniwan sa lugar na pinuntahan nila. Dagdag pa nito na, may ituturing na bangungot para sa mga antingero ang pagsalakay ng mga ito. Napansin din ni Manolo na maaaring yon ang dahilan kung bakit wala doong nalalaging albularyo. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga napansin, nanatiling palaisipan para sa kanya ang lahat. Marami siyang katanungan na halos kahit na sino, walang kakayahang masagutan. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, nagdesisyon na itong si Tiro na puntahan na ang lugar na kanilang hinahanap. Sa isip-isip niya, hindi na sila maaaring magtagal pa, lalo na't napansin nila na medyo malala na pala ang kasalukuyang nangyayari sa lugar na yon. Dagdag pa niya na, yun na lamang ang nag-iisang paraan para matakasan ang gulong ginawa nila sa bayang kanilang nilisan. Makinig kayo. Kung babalik tayo ng walang dala na kahit na ano, sa tingin nyo anong mangyayari sa atin? Babalik na naman ba sa kahirapan? Tapos ang mas masaklap pa, tutugisin na tayo ng batas. Swertihan na lang kung tumagal pa tayo ng malaya. Alalahanin ninyo, wala na tayong grupo. Mahina na ang ating puwersa para makipaglaban pa sa kanila. Salapi ang pwede nating panghawakan para makatakas sa gulong ating ginawa. Seryosong wika ni Tiro sa kanyang mga kasama. Nang marinig naman ng mga ito ang sinabi niya, bakas naman sa mga mukha nito ang matinding pagsang-ayon. Bali-balik na rin man kasi ang mundo. Naniniwala silang makabuluhan ang mga katagang kanyang binitawan. Dahil dito, mariin namang pinag-isipan ng tatlo ang kanilang mga gagawin hanggang sa napilitan na rin yung sumang-ayon sa kanya. Matapos naman niyang maramdaman ang suporta ng kanyang mga kasama, agad naman niya yung inabisuhan na magpahinga na. Sa kasagsagan ng kanilang pagtulog,
Patuloy pa rin silang nakakaramdam ng mga kakaibang kalabog sa labas ng bahay. Minsan nga, nakakarinig pa sila ng huni ng aswang pero hindi na nila ito pinansin pa. Pagtungtong naman ng sumunod na araw, di pa man sumasapit ang bukang liwayway, minabuti na nilang magpaalam sa taong kanilang tinuluyan. Abot langit ang pasasalamat nila rito, gawa ng kung hindi dahil sa taong yon, maaaring sa labas sila ng baryo tumira. Nang marinig naman ito ang kanilang paalam, hindi naman yun tumutol, sa halip inabisuhan pa sila nito na magsiingat sa lugar na kanilang pupuntahan. Ayon pa sa lalaki na, hindi biro ang mga kagubatan sa lugar nila, kaya kung magkataong may naramdaman sila doong kakaiba, mas mainam na bumalik na sila. Kaibigang Manolo, kung sakali mang magagawi pa kayo sa lugar na ito, huwag kayong mag-alangang pumunta sa bahay ko. Anumang oras tatanggapin namin kayo rito ng buong puso. Wika ng lalaki sa kanila bago sila lumisan. Pagkarinig naman ni Manolo sa sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot sa lalaking yun ang, "Oo naman, mag-iingat rin kayo rito para meron kaming mabalikan. Salamat kaibigan, para sa mga araw na pinatuloy mo kami." Matapos naman yung ilahad ni Manolo, agad naman nilang tinahak ang daan papalabas ng baryo. Sa kanilang paglalakad, di pa rin nila maiwasang mapansin yung mga taong tulalang nakaupo sa labas ng mga tahanang nadaraanan nila. Bagaman nakapagtataka ang mga kilos nito, minabuti naman nilang wag na yung pansinin pa. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makalabas na sila sa baryo, agad naman nilang inumpisahan ang paghahanap ng bundok na itinuro ng Hapon sa kanila. Base sa matandang napagtanungan niya, ang bundok na yon ay may matulis at matarik na daan. Pinalilibutan din ito ng masusukal na gubat at sa paanan nito merong isang malaking tipak ng bato na may nakatagong lagusan sa gilid. Subalit bago naman nila marating ang lugar na yon, kailangan nilang malagpasan ng mga pasikot-sikot na daan. Upang magawa ito, kinakailangan nilang hanapin ang mga batong may ukit na pagong na naglalakad, kalakip ang mga letrang nagdudugtong sa lugar kung saan ito naroroon. Sa abot din ng pagkakatanda ni Tiro, may mga bomba at granadang nakatago sa mga lugar na nagsisilbing panglito sa mga katulad nilang nangunguha ng kayamanan. Naniniwala rin siya na kahit maliwanag pa sa sikat ng araw ang mapang ibinigay sa kanya, hindi yun madaling basahin sa aktwal na lugar na pinagtataguan nito. Isa rin yun sa mga tinitingnan nilang problema, gawa ng maliban sa mga agboon, wala rin silang kaide-ideya sa iba pang mga nilalang na maaari nilang makaharap. Matapos naman nilang mag-usap, ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakad hanggang sa napansin na ng grupo nila na ilang milya na pala ang kanilang layo mula sa baryong pinagtirahan nila pansamantala. Napakadalang na rin ng tao sa lugar na yon at halos purong mga puno at halaman na lamang ang kanilang nasisilayan. Dahil dito, nagdesisyon na silang ilabas ang kanilang mga armas nang sa gayoy maging handa sa mga bagay na hindi nila inaasahan. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang naging pag-uusap. Ang tanging paksa nila noon, walang iba kundi ang tungkol sa mga agboon. Sa estado kasi ng lugar na kanilang tinatahak, pakiramdam nila wala naman doong kakaiba. Nang marinig naman ni Manolo ang sinabi nito, mariin naman niyang pinaalalahanan ang kanyang mga kasama na huwag masyadong magpakakampante. Ayon sa kanya, maaaring tahimik ang lugar na yon
pero wala silang ideya sa nagtatagong panganib dito. Dagdag pa niya na hanggat maaari maging alerto sila sa kadahilan ng isang pagkakamali lang, buhay nila ang magiging kabayaran. Pagkarinig naman ni Tiro sa sinabi ng kaibigan niya, agad naman niya yung tinapik sa tagiliran at kasabay nito ang pabirong pagwika niya roon ng, "Sa lakas ng mga gamit nating to, tingnan ko lang kung hindi magkabutas-butas ang kanilang mga katawan." Huwag kang mag-alala, Manolo. Kayang-kayang harapin ang mga armas natin. Tayo na. Magmadali na tayo habang tirik pa ang araw. Nang marinig naman ni Manolo ang kanyang sinabi, pabulong naman yung sumagot sa kanya ng, "Ang problema, hindi sila kayang patayin ng mga armas na to. Pero di bali na. Kung sakali mang hindi umayon sa atin ng panahon, may mga pamamaraan naman tayong pwede pang magamit." Makalipas pa ang ilang oras, nagpatuloy ang pagbaybay ng kanilang grupo sa mga kabundukang bumabalot sa bako. Halos mga liblib na lugar noon ang kanilang narating pero nanatili pa rin walang senyales sa bundok na itinuro sa kanila ng matandang Hapon. Bagaman napakalayo na nila sa sibilisasyon, hindi naman sila gaanong nababahala, lalo pat sanay na sila sa mga ganoong uri ng lugar. Ayon nga kay Tiro na, sa panahon ng ikalawang digmaan, mga kabundukan ang nagsisilbi nilang payong laban sa pag-atake ng mga dayuhan. Doon nahasa silang kumain ng kahit na ano, basta mabuhay lang. Di na rin sila gaanong natatakot sa mga ligaw at makakamandag na hayop dahil sa kasanayan nila sa ganoong kapaligiran. Akala nila magiging matiwasay ang lakad nila nung araw na yon, pero pagtungtong ng hapon, doon na unti-unting nagbago ang buong paligid. Habang binabagtas nila ang paanan ng bundok, may napansin si Manolo na 2 itim na baboy ramo na kanina pang sumusunod sa kanila. Malayo ang distansya nito pero ramdam na ramdam niya na sila ang sinusundan nito. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang mga kasama na magmadali na. Bukod kasi sa papasapit na ang takip silim, alam din niyang hindi magiging maganda ang lagay nila sa oras na abutan sila ng gabi sa lugar na yon. Nang marinig naman ni Tiro ang sinabi nito, agad naman nilang tinahak ang daan papalabas ng kakahuyan. Ngunit dahil sa sukal at liblib ng kakahuyang pinipilit nilang labasan, naging bigo pa rin sila na makahanap ng kapatagan. Noong una, inakala nilang makakatawid sila dito pero habang tumatagal, napapansin nilang parang naliligaw na sila. Ginawa na rin nila ang sukdulan ng kanilang makakaya pero bigo pa rin silang masilayan ang labasan ng gubat. Dahil sa pangyayaring yon, wala na nga silang nagawa kundi ang mag-isip ng panibagong plano. Walang sabi-sabi, agad naman niyang pinatigil ang pagkilos ng kanilang grupo at kasabay nito ang paghahanap nila sa isang malaking puno na maaari nilang mapagtaguan. Yun na lamang ang naisip noon ni Tiro sa kadahilan ng wala silang kaide-ideya kung saan nagtatago ang mga kalaban nila. Makalipas pa ang ilang minutong pagramdam, bumungad sa kanila ang isang malaking punong nababalot ng tinik na siya namang mabilis nilang nilapitan. Nang marating nila ang lilim nito, maigi naman nilang pinakiramdaman ang buong lugar hanggang sa narinig na lamang nila si Igbaw na biglang sumigaw. Pagsilay naman nila sa kinaroroonan nito, bumungad sa kanila ang mahabang dila ng agboon na kasalukuyang nakabaon sa likod nito. Bago pa man yun makapagsalita, buong puwersa naman itong hinila ng nilalang, dahilan para mawala yun sa kanila. Kahit napakadilim na noon ng paligid,
Rinig na rinig pa rin nila ang sigaw nito habang walang patid nitong kinakalabit ang gatilyo ng tanga nitong armas. Hindi naglaon. Pagtahimik naman ng kaibigan nilang yon, parang bula namang naglaho ang presensya nito sa buong lugar, na para bang hindi man lang yon umiral. Sa pagbalik ng katahimikan, tanging palaspas na lamang ng mga sanga ng kahoy ang kanilang naririnig. Bagaman wala silang nakikitang nilalang sa paligid, nasisiguro nilang nasa malapit lang ang mga ito. Sa pagtitiga naman nila Manolo, nagmamadali naman yung lumapit sa kanya habang pabulong na nagwiwika ito ng, "Tiro, alanganin tayo rito. Mahuhusay makipaglaban ng mga agboon sa ganitong kasusukal na lugar. Kung gusto niyong labanan natin sila, ituon muna ng ating wisyo sa paghahanap ng patag. Tayo na!" Kasabay ng pagwika nito ay ang dali-dali naman itong paghila sa kanya. Pagtahak naman nila ng daan, nanatili namang nakasunod sa kanila itong sigibo, patuloy na pinapuputukan ang kanilang mga kalaban. Maya-maya pa, nang akmang malapit na sila sa labasan, nasipat naman nila ang bangkay ni Igbaw na nakasabit na sa sanga ng isang puno. Kagaya ng inaasahan, butot balat na ito at halos madurog na rin ang katawan nito. Matapos naman nila yung masilayan, pinilit naman nilang yon ay talikuran dahil sa dami ng mga nilalang na nakasunod sa kanila. Kalahating oras pa ang lumipas, narating naman nilang tatlo ang isang malawak na patag. Pagbaling naman nila sa kinaroroonan ng gubat, kitang-kita nila ang tatlong agboon na nakataas sa ere ang mga dila. Wala rin yung mga mata, kaya namay hindi nila maiwasang makaramdam ng kaba. Dahil sa kanilang mga nakita, agad naman siyang nilapitan ni Manolo sabay wika yon sa kanya ng, "Tiro, hindi yan ordinaryong agboon. Umalis na tayo rito. Kapag naabutan tayo ng mga yan, lahat tayo mamamatay. Halika na, hanggat may oras pa tayo." Pagkalahad naman ni Manolo sa mga katagang yon, halos hindi naman siya makapagsalita, dala ng pinaghalong galit at takot. Bagaman hindi niya kayang mailahad ang kanyang saloobin, iisang bagay lang noon ang kanyang nais at yon ay makagante sa mga nilalang na yon. Maya-maya pa, pagsilay naman niya sa mga itong mabilis na tumatakbo papalapit sa kanya, imbis sumunod sa nais mangyari ni Manolo, pinili niyang makipaglaban sa mga ito. Pagpaulan naman nila rito ng bala, hindi na rin nagdalawang isip ang kanyang mga kasama na tumulong sa kanya. Akala niya maitataboy niya ang mga ito papalayo, pero pagtama ng mga bala sa katawan nito, tumalbog lang yon sa katawan ng mga nilalang na yon. Ni katiting na pagsipulasan, di man lang nila nakita kung kaya't doon nila napagtanto kung gaano kadelikado ang mga ito. Segundo pa ang lumipas. Nakalapit na nga ang tatlong nilalang sa kanila, dahilan para makipaglaban na sila doon ng malapitan. Paghambalos naman ni Tiro sa hawak-hawak niyang armas, agad naman niyang kinuha ang nakasukpit na talibong sa kanyang bewang na siya namang ginamit niya para tagain ang nilalang na nakaharap niya. Subalit, sa ilang beses niyang pagtaga sa katawan nito, wala man lang yung epekto. Pakiramdam niya noon, ang hinahataw niya hindi balat ng agboon, bagkus isang matibay na bato. Habang tumatagal, mas lalo na niyang nararamdaman ang sakit ng kanyang kamay. Wala na nga siyang nagawa kundi ang mapaatras ng sapilitan. Si Manolo na kaya pang makasunod sa kanya, ngunit sa kasamaang palad, hindi na nakasunod sa kanya itong si Gibo.
Mula sa malayo, kitang-kita niya kung papaano tumarak sa may bandang dibdib nito ang matalas na dila ng agboon. Sinubukan pa yung alisin ni Gibo pero habang tumatagal mas lalong bumibilis ang pagsipsip nito hanggang sa kusa ng lumupaypay ang mga kamay niya. Dahil sa pangyayaring yan, nagpumilit itong lumingon sa kanila habang hirap na sumisigaw ng, "Umalis na kayo! Ako nang bahala sa kanila! Sige na, Tiro! Manolo! Umalis na kayo!" Kasabay ng pagsigaw nito ay ang pagpupumilit naman itong pagpunta sa lugar kung saan naroon ang dalawa pang nilalang. Dahil sa alam na nitong mamamatay na siya, buong tapang naman itong sinalo ang lahat ng dila ng nilalang na siyang naging sanihi upang mabilis na manuyot ang kanyang katawan. Halos minuto lang ang lumipas nang bumagsak sa lupa itong si Gibo habang nakatingin sa kanila. Nang masipat naman ni Tiro ang nangyari rito, di na sila nagdalawang isip pa na lumayo. Habang binabagtas naman nila ang daan, di naman niya maiwasang mapaiyak buhat sa mga nangyari. Sa isip-isip ni Tiro noon, siya ang may kasalanan kung bakit namatay ang mga ito. Kahit di man yun sabihin ni Manolo, bukal sa kanyang loob na akuin ang lahat ng kasalanan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pananakbo, medyo nakaramdam naman sila ng pagkapanatag nang mapansin nilang malayo-layo na sila mula sa kinaroroonan ng mga nilalang. Upang hindi na rin sila nito masundan pa, nagpakawala ng mga bagat ang kasama niya nang sa gayoy maikubli ang daang kanilang tinahak. Pagtungtong naman ng hating gabi, napadpad silang dalawa sa pagitan ng isang malaking bato. Sa lugar na yon naisipan nilang magtago dahil sa mga tumutulong tubig sa paligid nito. Ayon kay Manolo, humihina na ang pang-amoy ng mga agboon sa lugar na may tubig. Isa yon sa mga kahinaan nila, pero hindi doon nababase ang kanilang kaligtasan. Kung hindi kasi yun nagkakamali, teritoryo ng mga nilalang na yon ang lugar na napasok nila. At yung tatlo nilang nakaharap, kabilang sa mga mandirigma ng angka nito. Pagtatapat pa nito na, hindi basta-bastang makatagpo ng ganoong uri ng agboon, kaya naging palaisipan yon sa kaibigan niya. Dagdag pa nito na, kung nagkataong ordinaryong nilalang lamang ang mga ito, may tsansa silang manalo. Marami kasing alam na lihim na karunungan itong si Manolo na may tsansang makapagpabagal at makapagpalambot sa mga pampakunat nitong kabal. Matapos naman niyang mailahad ang mga bagay na yon, di naman maiwasang mapatanong ni Tiro kung may tsansa pa ba silang makaalis ng ligtas sa lugar. Sa puntong yun kasi, napagtanto niyang di hamak na mas mahalaga ang kaligtasan nila sa kahit na anong yaman na kanilang makukuha. Mariin din niyang inilahad na dahil sa mga pangyayaring yon, labis na siyang natatakot na malagasan pa ng kaibigan. Sa tanang buhay niya kasi, ang tatlong yun lamang ang itinuring na niyang pamilya. Nang marinig naman ni Manolo ang sinabi niya, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Susuko ka pa ba kung saan patay na sila? Ituloy na natin to, Tiro. Nandito na lang din naman tayo eh. Tumingin ka sa tabi mo. Merong nakaukit na naglalakad na pagong. Hindi ba yan ang senyales na hinahanap mo?" Pagkalahad naman ni Manolo sa mga katagang yon, dali-dali namang napasilay si Tiro sa kanyang tabi kung saan doon bumungad sa kanya ang ukit ng pagong na parang naglalakad. Matapos naman niya itong masipat, muli na namang nabuhay sa kanyang kalooban ang pag-aasam na makakuha ng kayamanan. Sa isip-isip niya,
hindi namatay ang dalawa nilang kaibigan para sa wala. Makalipas pa ang ilang minutong pagsilay niya rito, bahagya naman siyang napatingin sa unahan nilang bahagi matapos niyang masipat ang isang batong may ukit na parang nagbibigay ng direksyon. Walang sabi-sabi. Agad naman niyang nilapitan ang lugar na yon at nung masipat niya ang guhit na parang palaso, nakumpirma niyang malapit na sila. Dahil dito, agad naman niyang sinenyasan ang kanyang kasama na magpatuloy sa kanilang pakay. Nang marinig naman yon ni Manolo, dali-dali naman yung lumapit at kasabay nito ang tahimik naman itong pagsunod sa kanya. Sa kanilang paglalakad, maigi namang pinagmasdan ni Tiro ang mapa. Wala mang sulong dala, hindi naman naging mahirap para sa kanya na masipat ito dahil sa liwanag ng buwan na patuloy na tumatama sa kanila. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang paglalakad, narating nila ang paanan ng isang bundok kung saan sa gilid nito may dalawang umbok ng batong nakatayo. May maliit ding butas sa may gitnang bahagi nito na unti-unti nang binabalot ng makakapal na baging. Pagsilay naman nila sa lugar na yan, walang pagdadalawang isip naman nila itong pinagpupuputol hanggang sa doon na nga tumambad sa kanila ang makipot na lagusan. Di pa man sila nakakapasok, bigla namang sumalubong sa kanila ang isang malakas na ihip ng hangin na nanggagaling sa ilalim nito. Matapos naman yung maramdaman nila Tiro, nasisiguro nilang may malaking pasilyo sa ilalim ng lagusang yon. Bagaman wala pa silang kaide-ideya sa kung ano ang madadatnan nila sa loob, di naman nila maiwasang magalak dahil sa kayamanang kanina pa nilang iniisip. Maya-maya pa, nang makalikom na sila ng lakas para pumasok, dali-dali naman silang sumuot sa lugar na yon nang walang kahit na anong dalang magbibigay liwanag sa kanila. Napagkasunduan kasi nila Manalo, sa ilalim na sila ng lagusan gagawa ng sulo upang hindi sila matunugan ng mga nilalang na pumatay sa mga kaibigan nila. Kung magkataon kasing nalaman nito ang kanilang lokasyon, paniguradong malalagay sila sa alanganing sitwasyon. Pagbaba naman ni Tiro sa ilalim nito, pilit naman niyang inalis sa kanyang katawan ang nararamdaman niyang kaba nang sa gayoy makausad siya. Maya-maya pa, pagramdam niya sa sahig ng kuweba, iniwasan niya munang gumalaw hanggat hindi pa siya nakakagawa ng sulo. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsindi naman niya ng kanyang damit, bumungad sa kanya ang napakalalim na yungib. Yung inaapakan niya noon, sa tabi pala nito isang malalim na bangin. Kahit nga may dala siyang siga, di niya maaninag ang pinakailalim nito. Nang makababa na rin doon si Manalo, maigi naman nilang pinagmasdan ng lugar hanggang sa may nakita silang hagdan na gawa sa napakalumang kawayan. Pinagtagpi-tagpi din yun ng mga baging na sa una naman nilang tingin, hindi ito ligtas daan. Pwede sana silang tumawid doon kung taon lang ang tanda nito. Ang kaso lang, mukhang dekada na ang lumipas magmula noong ginawa ito. Hindi rin sila naniniwalang gawa ng Hapon ang yungib na yon dahil kung mano-mano itong huhukayin, daan-daang taon ang aabutin bago ito mabuo. Maaaring likas na talaga sa lugar yung yungib na siya namang nadiskubre ng mga dayuhan. Para mapagtaguan naman yon ng kanilang mga kayamanan, ginawa nila ito ng mga hagdan na siyang maghahatid sa kanila sa pinakailalim nitong bahagi. Matapos naman nila itong maunawaan, mas lalo ring lumakas ang kanilang kutob na totoo nga ang kayamanang nakabaon sa lugar na yon. Bagaman nag-aalangan,
Naglakas loob silang tawirin ng mga tulay ng kawayan. Isa-isa lang ang pagtawid, nang sa gayoy hindi ito gaanong rumupok. Iniiwasan din nilang ilagay ang kanilang bigat sa mga apakan upang hindi yun mabilis na bumigay. Bukod kasi sa babagsakan nila, isa din sa inaalala nila Tiro ay yung daan nila pabalik. Isipin ninyo, ilang metro ang agwat ng mga hagdanang kawayang yon sa mga daang gawa sa bato. Wala ka ring mahahawakan sa dingding ng pasilyo sa oras na magiba ito. Sa madaling salita, katapusan na rin nila kung masira ang mga tulay na yon. Ayon sa kanya, na sa mga unang pagtawid nila sa tulay, medyo kinakabahan pa sila. Ngunit nang mapagtanto naman nilang matitibay pa ito, mas lalong tumindi yung pagmamalabis nila. Yung tipong hindi na nila inaalala ang kanilang kaligtasan basta ba'y matagpuan ang bagay na kanilang pinuntahan. Dagdag pa niya na nakatulong din sa kanila ang hindi gaanong kabigatan ng kanilang katawan para matawid ito. Dalawang oras pa ang lumipas. Narating na nga nila ang pinakamalalim nitong parte kung saan doon tumambad sa kanila ang mga maliliit na talon na nagkalat sa buong paligid. Mamasa-masa na rin ang lugar na yon at sa estado ng mga gamit na nakatago rito, ilang taon pa lamang ang nakakaraan magmula noong yon ay iwan. Pagsilay naman nila Tiro sa unahan nitong bahagi, agad naman nilang napansin ang mga kalansay ng hapon na nagkalat sa paligid. Lahat yon purong-puro ng kalansay. Bukod tangi rin ang mga uniforme nitong suot na pinaghihinalaan naman nilang nabibilang sa mga opisyales na may mataas na katungkulan. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nang malagpasan na nila ang humigit sa 15 kalansay, doon na nila nakita ang mga kahong nakaimbak sa gilid ng lagusan. Sa pagkakatanda noon ni Tiro, umabot sa 16 na kahon yung natagpuan nila. Bawat isa sa mga ito gawa sa matibay na kahoy na siya namang naging daan upang hindi yun mabulok at masira sa katagalan ng pagkakatago rito. Dahil sa kanilang mga nakita, nagmamadali naman silang yon ay buksan. Subalit hindi naman yun naging madali, lalo pat ang mga pakong ginamit sa kahon ay halos magdadalawang pulgada ang haba. Gawa rin yun sa purong bakal, kaya na may hirap na hirap silang tibagin ito gamit ang mga batong nakuha nila sa paligid. Sa pagsapit naman ng madaling araw, patuloy pa rin nilang ginigiba ang kahong kanilang nakuha. Lahat na yata ng pamamaraan ginawa na nila, pero sa kasamaang palad, di pa rin yun mabuksan. Hindi naglaon, nang akmang papasuko na sila, may nasipat silang 2 maso na nakatayo sa likod ng mga kahong hindi pa nila nagagalaw. Pagsilay naman doon ni Manolo, dali-dali naman niya yung kinuha at kasabay nito ang walang habas nilang paghataw sa kahon hanggang sa tuluyan na nila yung mabuksan. Pagsilay nila sa loob nito, bumungad sa kanila ang mga tuyong dayami kasama ng mga bangang babasagin na may mga gintong barya sa loob. Matapos naman nila itong makita, hindi naman nila maiwasang sumigaw dahil sa naramdaman nilang tuwa. Sa pagpapatuloy ng pagbasag nila ng mga kahon, bahagya naman noong natigilan sila Tiro nang may masipat silang mga itim na marka na nakapalibot dito. Pero dahil sa wala naman silang napansing kakaiba, mas pinili nilang bilisan ang kanilang ginagawa. Nang mabuksan na nila ang lahat ng kahon, bare-baretang ginto ang tumambad sa kanila. Kalakip ng mga gintong yon ay yung mga bangang napakabibigat.
Sa maniwala kayo o hindi, makailang beses na nilang nabitawan ang mga banga pero di pa rin yun nabasag. Dahil dito, inakala nilang gawa yun sa napakatibay na marmol, kung kaya't hinayaan na lang nila ito. Ngunit bago bitawan ni Tiro ang isa sa mga bangang yon, may napansin siyang marka sa takip nito na parabang nagsisilbing selyo. Dala na rin ng pagmamadali, pinili naman niyang iwan ito, sa halip pawang mga ginto lamang ang kanilang binitbit. Upang hindi naman masira ang tulay na kanilang dinaraanan, tinatapon nila pa isa-isa ang mga ginto sa kabilang bahagi nito. Yung iba nauhulog pabalik sa ilalim, kaya nang makaahon sila, 2 bareta ng ginto ang kanilang dala. Akala nila tiba-tiba na sila sa kanilang mga nakuha, pero di pa man sila nakakalayo sa lugar na yon. May nasipat silang 2 lalaki na hila-hila yung taong nagpatuloy sa kanila sa baryo na kanilang pinaglagihan sa loob ng ilang araw. Habang naglalakad ang lalaking yon, maya't maya naman ang pagmamakaawa nito sa mga nilalang napakawalan siya. Subalit kahit lumuha pa yon ng dugo, sadyang hindi yon sapat para makumbinsi ang mga ito na sundin ang kanyang hiling. Pagsilay naman ito sa kanila, nagmamadali naman yung lumapit habang mangiyak-ngiyak na nagmamakaawang iligtas siya. Nang marinig naman ni Tiro ang sinabi nito, bigla namang sumikip ang kanyang dibdib sa kadahilan ng yung pasya niya, pakiramdam niya nahahati. Kung tatalikuran nila ang taong yon, makakaligtas sila, pero yung kapalit naman nito, mawawalan ng ama yung mga anak nito. Sabihin na nating masamang tao sila, Tiro, pero di yun kaya ng kanilang konsensya. Kahit papaano kasi, mga tao pa rin naman sila na may pandama para sa kanilang mga kapwa. Matapos naman nilang masaksihan ng mga bagay na yan, napilitan naman silang kaharapin ng mga nilalang. Habang pinagmamasda naman nila ito, maya't maya naman ang ginagawa nitong pag-aangil habang nakatitig sa kanila. Maya-maya pa, pagsilay naman sa kanya ng isa sa mga agboon, agad naman yung naglakad papalapit sa kanila habang nagwiwika ng, "Ibalik niyo ang inyong kinuha. Hindi nyo alam kung para saan yung mga yan. Handa kaming pumasok sa isang kasunduan kung ipapangako nyong magiging tapat kayo. Sa pagkakataong ito, 2 bagay na lang ang inyong mapupuntahan. Uuwi kayo ng wala o mamamatay kayong meron. Nasa inyo ang pagpapasya." Nang marinig naman ni Manolo ang sinabi nito, agad naman niyang pinigilan na sumagot itong si Tiro. Sa puntong yun kasi, medyo natatakot na ito, lalo pat ramdam na nito yung kaharap nila ay hindi pangkaraniwang agboon. Malakas ang kutob ni Manolo, yon ang namamahala sa kabuuan ng kanilang angkan. Sa isip-isip din niya, anuman ang kaugnayan ng mga ito sa kayamanan, mas mainam na sumunod na lamang sila. Pagkaraan pa ng 10 minuto nilang pag-uusap, lahat naman ng kagustuhan nito buong katapatan naman nilang sinunod. Ayon kay Manolo, ang tanging nais lang pala ng mga nilalang na yon, pigilan ang mga taong naghahangad sa kayamanang yon. Bagaman wala silang ideya sa rason nito, alam nilang may malalim yung dahilan. Iniwasan na rin nilang itanong ang pananalakay nito sa baryo para naman kahit papaano makaalis na sila doon ng ligtas. Kapalit din ng mga gintong nakuha nila ay ang buhay nilang 3. Kahit alam nilang dehado sa ganoong kasunduan, pinili naman nilang magtiwala na siya namang ipinagpasalamat nila dahil sa meron palang isang salita ang pinuno ng mga nilalang na yon. Pagbalik naman nila sa baryo,
ipinagpatuloy nila ang kanilang mga buhay na para bang wala man lang nangyari. Bale, pansamantala rin muna silang nanirahan sa pudar ng lalaki hanggat hindi pa sila nakakaipon ng pamasahe. Alam nyo, Pinuno, dekada ang inabot nila Tiro sa lugar na yon bago sila muling mapadpad sa kamay nilaan. Awa naman ng Diyos, wala nang naghabol sa kanila, kaya sa paglipas ng mga taon, unti-unting nakalimutan ang pagkakasala nila sa batas. Pinilit din nilang mamuhay ng payapa hanggang sa magkaroon na sila ng sarili nilang mga pamilya. Pero alam nyo ba, na bago mamatay itong si Tiro, ibinahagi niya sa kanyang mga anak ang kanyang naging karanasan sa pugad na may kayamanan ng mga agboon. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam naman nating lahat, alam nyo na rin na ito talaga yung mga nababagay na kwento sa mga taong sobrang greedy. Diba? Yung mga taong hindi makontento sa kung anong meron sila. Well, alam ko naman, 99% ng mga nakikinig sa akin dito ngayon, lahat tayo syempre gusto nating yumaman. Pero sana wag sa ganito kabilis na paraan. Yung kukunin mo lang yung ginto, bebenta mo, mayaman ka na. Pwede kang yumaman na idadaan mo lahat sa pagsisikap at paghihirap. Pwede yung ganun. Sabi nga nila, di ba? Mas masarap yung bagay na pinaghirapan mo tapos makikita mo na yan ka na ngayon. Kasi yung bagay na nangyari sa'yo ng instant tas nagtataka ka bakit palaging kulang, palaging hindi ka masaya. Gets nyo yung punto ko rito? Iba talaga yung yaman na inuunti-unti kaysa yung yaman na instant. Yun lang naman yung simpleng lesson dito eh. Pero, bukod sa maganda yung lesson natin sa kwento na to, yung pagiging makatao ng isang rebelde. Hindi nga natin siya matatawag na rebelde. Kasi parang bayani to eh. Sino ba kinakalaban nila nung panahon ng digmaan? Di ba mga dayuhan? Pinapaalis nila sa lugar natin. So hindi ko sila may tuturing na rebelde, bagkus bayani itong mga tao na to na nakipaglaban para sa ating kalayaan. Tas natutuwa ako sa ugali nila na meron silang pagiging makatao pa rin. Di ba? So overall, ang ganda ng lesson, ang pangit lang, meron namatay sa mga kaibigan ni Tiro na itinuring na niyang kapamilya. Yun lang yung nakita kong negative, pero overall, ang ganda nito. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.